Republic Act 10645, which was signed into law last November 2014, yung mga existing senior citizens na po na hindi pa ho na-qualified as a lifetime member, sila po ay automatic na may coverage ng PhilHealth. So magandang balita sa ating mga lolo't lola na hindi po sila qualified dependent or lifetime member at nais sila ng benepisyo ng PhilHealth. Kailangan, of course, sa ating pag-edad, dyan po tayo naging mas masasakitin. Dyan po Imagine, lifetime membership sa PhilHealth for senior citizen like me. Tara na! Para stroke na kita! natin mas kailangan ang tulong pinansyal ng PhilHealth para sa mga gastusin kung may nagkakasakit at may na-hospital. Sorry po, ang PhilHealth coverage ng lahat ng senior citizens na hindi pa po nakabilang sa National Health Insurance Program. Okay, yes. Miyembro dahil automatic, may sakit. Bedridden halimbawa, o kaya kinakailangan i-transport sa pamamagitan ng sasakyan o kaya mga wheelchair, etc. Pwede bang meron na kukuha ng kanyang tawag dito? Authorized representative. For the sick personality, halimbawa? Yes. Alam naman po natin, may mga lolo't lola tayo Oo. na hindi na makatayo at kailangan ng assistance. Oo. Hindi po nila kailangan pumila doon sa ating mga opisina. Pwede po through an authorized representative. Kahit sulat Ayun. kamay na si Juan de la Cruz ang siyang kukuha. Tapos kung di makapirma, kahit tambark po, basta authorized po siya. Very good. Ang kailangan lang po ay napakasimple na para ma-enroll po dito sa bagong membership category senior citizen. PhilHealth membership registration form, duly accomplished. Then kailangan po natin ng supporting document to prove na senior citizen po. So valid senior citizen's ID, pwede rin pong photocopy ng ating driver's license, passport, birth certificate. At iba pa, ito po ay kailangan maproseso sa aming mga opisina. Once ma-register po, mai-issue po ang ating members data record at ang kanyang PhilHealth ID na kung saan nakatag siya as a senior citizen category under Republic Act dito nga po sa 10645.